Kasi last time dun sa press ko na what you value about her is yung pag-value niya dun sa tao over the equipment. Oo, diba? shit, sorry. Oo. Pero totoo kasi Yes, yun. yes, yes. So, other than that, ano yung iba bang lesson na nakuha mo kay Direk Mario? And then, with the other filmmakers that you've worked with? Pero, ano, Sino lang yung nag-i-impress hindi, ako sa'yo? talaga kay, Direk Marilo. Kasi ang tagal ko rin siyang teacher, parang mga 2.5 to 3 years. Tapos, aside from, yun na nga, yung value na yun, I think yung work practice niya, dun nagsistem from. Kasi pag nakita ko siya magtrabaho, ano talaga, parang economy and precision. So, ito yung kailangan gawin natin ng maayos. Yun. So, yun yung naalala ko sa kanya. Tsaka yung phone ni Von. Phone ni Von. Baliktad tuloy. Ayaw ng ganun. Sabi ni ma'am. Hindi, joke lang. Ayun, tapos syempre, si Direk Cathy actually talaga nung first time ko siya nakita mag-work. Sabi ko, ay, grabe yung passion nito. Parang nakaka-inspire kasi talaga siya mag-work. Contagious. Oo, contagious. At tapos, napasa ako kay, Direk Rory na ganun din pala yung energy. I think yung generation nila, ganun yung energy talaga, yung sumahawa ka. Ay, napunta pa ako kay Inang na hindi lang ganun yung energy. Sobra ako na-brief sa kanyang crafting and creative writing na parang, ay, paano ba maging ganyan? Hindi yata tayo magiging ganun, pero pero nakaka-inspire, di ba? So, yung mga yan yung mga kina-inspire ko sa aking mga mentors at nakatrabaho. Parang, yun naman siya. Pero ano ba specifically yung tatanong mo? Like, lesson? Sabi natin kunyari sa directing, ang na-notice ko sa kanilang tatlo lagi, sundan mo yung character. Sundan mo yung character. Kung sundan mo yung nararamdaman ng character, hindi ka mawawala. Okay. Yun. Character-centered. Oo eh. Okay, which brings me to my next question. So based doon sa character ni Shasha and Korea, of course, most of the filmmakers you've worked with, doon sa mga na-mention mo, are women. Meron bang character traits doon sa mga filmmaker bosses mo, na nakikita mo doon sa character ni Chris? I think kasi, sabihin na natin, power women naman yung mga nakatrabaho natin, di ba? And I think everybody can attest na power woman naman din si Madam. Ako, yun yung strength in character, yung conviction sa kanyang mga sinasabi. Tsaka yun na nga, precisely because they advise that what's true to the character must be followed. True lang din sila. So, sa true lang. I think talaga, obvious naman, pina-follow natin si Madam, very true lang siya. So, ayun. So, ayun, nasabi ko na yata pala. Okay. Isip ko kung paano ko siya igagalan, pero nasabi ko na eh. Okay. Thank you so much, Jude. Ayan, may echo, diba? May pa-echo tayo ngayon. Pero syempre, next na magkatanong ay si John Buena from Kumagkao. Hello. Hello. Hi, I'm John Buena again. I'm sure you've already worked with a pretty popular love team before, May Ward. But this time you're working with Josh Leah. What? Well, let's not delve into the negative sides. But what are their strengths specifically as actors? I think obviously because Josh Leah has been in the industry for a bit longer than Mayward, mas may experience na sila. Like, kasi dati from scratch talaga yung Mayward. So, this time, tatawa na lang si Christine kasi grabe from scratch talaga dati. So, tong Josh Leah, difference, they're able to more than focus on how the craft
is to be done. They can focus on their characters already. So, on portraying their characters. So, mas nakakapaglaro sila. Kasi may experience na technically eh. Ano pa ba? Ayun, tsaka learning the character as well. Parang nakakausap mo na more collaboratively on how to do. Hindi yung kailangan mo i-direct bawat hinga, bawat ano, hindi. Nai-imagine na nila. So, meron na silang ganong capacity because mas may experience na sila. These are pretty popular actors. How do you be able to like fix their schedules? Is this like a nightmare for you guys? Super. Super. Actually, whose schedule is much tighter? Is it Chris? Actually, parang pare-pareho eh. Pare-pareho because we have a lot of scenes with, most of our scenes are with the three of them. So, kung hindi available yung isa, wala kaming ma-shoot. So, medyo ganun siya. Or yung dalawa lang, pwede naman yung dalawa lang. Pero, I think, congratulations sa mga managers at sa mga producers namin nag-put together, talaga pinagkita-kita yung mga schedule nila para mabuo tong pelikulang to. What were your impressions initially for like Chris Aquino? And what actually did you think of after working with her? My impression of her, Hi, madam! Hello siya. Hello po. Hindi ko alam kung nanonood siya. Hindi. Actually, kasi, syempre, to tell you the truth, even sa prod, wala akong narinig na she's difficult to work with or wala akong narinig na gano'n. So basically, yung kaba ko is coming from that she's already established. She's done a lot of hits with Star, and I'm just wondering how she'll do with a newbie like me. So, and then when I worked with her, surprisingly, it wasn't very difficult. It was actually really easy, and I was very happy. I was very happy na I was able to do a lot of good scenes with her because I think she trusted me. So, I'm happy. I'm very happy. Parang my impression of her after is that, she's actually really fun to work with and very professional, so no problem. Thank you so much. Thank you. Sino po ang next na magtatanong sa ating mga kasamahang vloggers? Pero bago yung next na may follow-up lang. Kasi kanina pa natin binabanggit yung importance ng mga characters. Pero para sa mga nanonood sa ating mga aspiring writers, sa mga writer natin, pwede ko na bang malaman kung ano ba yung advantage or disadvantage sa pagsusulat na alam na natin yung kung sino yung gaganap? Parang may idea na tayo na sina Chris na to, or magsulat na wala pang casting. Kasi I'm sure may adjustment tayo as a writer. Paano ba yung creative process with that? Tignan natin kay Ms. Rona. Siguro kasi kapag meron ng casting, naiisip mo na agad, nai-imagine mo na, saka dahil, syempre dahil famous tong mga artista natin to, alam mo na eto kayang-kaya niya to, madideliver niya to ng ganito, ng bongga, ng pag yung pain, halimbawa kasi Julia, naka-work na namin ko na siya sa I Love to Last before. So, alam ko na yung, eto, kahit mata lang, kaya niya itong i-deliver. Yung ganon. So, parang, alam mo na yung capacity ng actors. Tapos, halimbawa, si Chris Aquino, kasi larger than life naman talaga siya in person, di ba? So, na-imagine mo na siya na, kapag lumabas siya sa ganitong pinto, you know, na eto yung arrive niya. Parang ganon. So, yun yung advantage talaga. So, less description, si direct na yung agad. Gets na agad din direct. Oo. Yun pa yung advantage. Kung naman, Miss Christine. Siguro, dagdag na lang din po dun sa sinabi ni Miss Rona. For example, before po kasi nagka-work na rin kami ni Direct Giselle for Loving in Tandem. So, parang, nung alam mo na may ward, diba? Yung mga eksenang maiisip mo is pang Mayward. Para meron ka ng, ano ba ang gusto mong mapanood sa kanila?
Tapos dito po sa I Love You Hater, di ba, na Josh Lia, sa anong klaseng kilig ang gusto mo namang mapanood dito sa Josh Lia. So, yun po yung malaking advantage na alam niyo na po yung gaganap. Kasi, kumbaga sa aming writers, mas madali mag-imagine. Kasi parang meron ka na agad na, kunyari, yun po. Meron na po kami agad na basihan kung ano yung mga pwede naming ipagawa in our heads sa kanila. So, yun po, mas madali pong mag-imagine. Kaya mas masaya. Mas masaya pag meron na pong ano. Ayan, thank you. Ito naman ang next na mga magtatanong ay wala iba ko na si Vix muna. Hello Go, po. Vix. My first question, how do you deal with love and hate? Ito naman parang pumuntang prepared, no? Parang nasa bahay pa lang ako, tatanong ko talaga to. Parang gano'n, no? Thanks kay Bex talaga. Sige, sino gusto mo unang sumagot, Bex? Maski sino. Okay. No copy and answer. Ano yan? Personal ba? Personal. Or sa professional. Pwede din, personal. May mga hater. Paano ba? It depends eh. Kasi siguro kapag, halimbawa sa Twitter, or halimbawa as a writer, so, syempre halimbawa yung soap, halimbawa na lang, halimbawa yung Forevermore at saka A Love to Last. Ayun, parang, may point talaga na inaatake kami ng maraming hater. So, may point sa show na inaatake mga writers, mga ganyan, mga ano ba yan, hindi na alam saan dadalhin yung kwento, yung mga kung ano-ano. So, ang karamihan, ang kadalasang reaction namin is, hindi na lang either i-explain namin ng maayos, or wag na lang pansinin. Kasi parang alam naman namin ano yung payoff ng mga, kung bakit may mga trials sa bawat story, di ba? So, kumbaga parang, naiintindihan ko na from the fan POV, parang ang sakit-sakit na nag-aaway sila kahit kwento lang ito, 'di ba? Pero kumbaga parang alam mo naman na necessary ang mga trials sa mga stories para umabot tayo doon sa triumph, 'di ba? 'Yun. Tapos love, ano ba yan? Oy! Love, ano ba yun? Sino rin ang sasagot sa Hindi! Oo. Ang love naman kasi lahat naman tayo, di ba, naka-experience na for sure ng love. Lalo Ay, na si Vix Von. wala pa. Diba? So I think, halimbawa, as writers, yung imagining na lang yung feeling of falling in love. Di ba, yung kilig, yung kaba, yung ano ba to, totoo ba to, or hindi, yung push and pull, yung lahat ng yun. Yung, kumbaga parang, ang sarap niyang ilagay actually sa story. Yun, sa kwento. As writer to, as a writer, yun. Yun po. Miss Christine. Wala pa ako sagot. Ano po, parang, sige po, as writers, ganun na rin. As a writer po, siguro yung feeling of love and hate, parang we welcome it. We embrace it. Wow, we embrace it. Kasi, kasi parang, ako po, bago pa lang naman po ako sa Star Cinema. Kaka 2 years po pa lang po. And before that, hindi ko masyadong na-appreciate ang value of emotions and value of feelings. Pero, yun po, nung pumasok ako dito, na-realize ko na ang feelings pala, regardless, good or bad, it's very important because it makes us realize that we are alive, di ba? Na-hurt tayo at nabamahal tayo. It means na, we're alive and we're growing because of those feelings. So far, I think ang biggest gift na nabigay sa akin ng company, ng Star Cinema is that, tinuruan nila ako how to welcome all sorts of feeling, including love and hate po. Yun nga lang, syempre, masakit ang hate, pero yun po, but still, at least we're feeling something. So, yun po, welcome it, ganun po. Pwede sumunod dun sa tanong na yun. Opo. Of course, di ba may hate and love dun sa mga kinoconsider natin na bashers or like mga haters. But you as a writer or as writers, when do you draw the line na hate lang to, hindi siya constructive criticism sa work mo? When do you draw that line? Halimbawa sa
soap kasi parang alam mo naman, syempre parang nakikita mo naman na kasi fan siya ng ganito. Kaya hit na hit niya yung show namin. Alam mo, something like that. Yes. Diba? Pero hindi na lang namin pinapansin kasi parang feeling ko it comes with the territory na halimbawa, in-out mo yung sarili mo as a writer of the show or of this movie. Tatanggap ka ng papuri at saka ng pagpuna eh. So, tatanggap, kumaga parang, na siya, parte na siya. Given. Given na siya. Tapos saka minsan tinatanong din namin, pangit ba talaga? Diba? Pangit ba talaga? Mali ba talaga tayo ng pinuntahan? So parang, wina-welcome din namin siya. Ayun. Tapos parang, actually yung sinasabi nga ni Christina, yun nga, na nakakatuwa na, yung love and hate kasi parang it makes us feel alive. Oo, actually, siya ang pinakamagandang emotion para makabuo ka ng mga kwento. Diba? Pag meron kang gano'n. Yes, Dad. Hindi pa siya tapos sa love. Tapos ka na ba? Ayun sa follow-up lang Ayun, yun. yes. Ayun po, nag-agree po ako kay Miss Rona. Minsan kasi, ang hini-hate, hindi naman na nagre-relate sa story or sa character. Minsan personal dun sa gumanap. So parang, malalaman mo tuloy na, oo nga, fan pala ng iba, ganyan. So, dun mo ma-realize na, it is something na wala ka na po talagang magagawa, ganyan. Tapos, number 2, pagdating naman po sa movies, kasi iba-iba naman po talaga yung gusto ng tao. May hardcore na gusto talaga ng kilig, may iba talaga na iba ang sensibility. So, wala na po kami magagawa. Ganyan po talaga yung pelikula namin. Romance, kilig. So, yun po, kung hindi naman po talaga maa-address at hindi naman po talaga same nung category or nung intention at direction, baka po doon na lang po, yun, ganun po. Sorry, pasensya na, pero yun po. Yun Okay. Big. Ay, kasi Direct direct na pa. po. Tungkol dun sa... Dami na nila. Hindi ako, in general lang kasi nag-specify na sila. Pero kasi diba, in general, how do you deal with love and hate? Love and hate na binabato sa'yo o nararamdaman mo? Pag binabato sa'yo, kahit ano pa yun, actually wala kang power over eh. So, what you can only do is manage your emotions, how to treat it. So, how do you deal with hate? I think parang dapat yung hate, lalo na kung alam mo na-draw mo na yung line na hindi siya constructive, baka dito mo na lang siya i-manage, wag na dito. Kasi kapag dito mo pa siya pinapasok, baka kung ano pang magawa mo at masabi mo na hindi maganda. Yung love, syempre love lang. Kapag binatawa ka ng love, di love din. Maganda naman yun, di ba? Yun, so, yun po. Okay. Okay. Thank you. Next question, Babe. Para kay Direk, 5 things, things you love about the lead characters. 5 things, my number. 5 for each or 5 all Yeah. together? 5 all Altogether. Kasi together. all together na lang. Oh, ang dami ng 15 ka lang. So, sa ako, tuwang-tuwa ako talaga na, I love that I can collaborate with them. For a director, sobrang nakakatulong, easier on my part that I can talk to them. I love that they're really sweet. Actually, silang tatlo. Meron silang level of sweetness na parang, hindi na ako magagalit kasi ang mabait naman, nakakainis. So, yun. Number 3, ang hirap, teka, ang dami kasi. Parang kasing general lang mo kasi nasabi ko, kaya ang hirap eh. I love tense yung music. Ano pa ba? Oo, sobrang generous. I love that they're very generous sa staff and sa crew. I love the fun that they bring on the set.
As in, oo, the joy. Grabe talaga pag-shooting, lalo na ng mga light pa, yung mga kinukuha namin. Tawa lang kami ng tawa. Kung dati sobrang dami namin take sa Mayward dahil nagpa-practice yung mga bata. Ito dahil tawa kami ng tawa. Puro tawa, Diyos ko. And I love the effort and dedication that they've brought to this project. Okay. Okay, thank you. Thank you so much. Baka ito na, makakapagtanong na si Mami Jo Conson. Hello po. Napahuli, sorry. Siguro my question is, as writers and directors of the film, sa palagay niyo yung movie na I Love You, Hater, anong kaibahan niyo sa formula ng Star Cinema? How did you deviate from the usual suggestions na sinasabi na ganito yung love story, usually how rom-com is formulated. Ano yung element also of the film? Do you think that you are so much into or adik na adik kayo dun sa detaling yun ng pelikula? Oo, yan. Kayo muna. Simulan sa ating mga writers, Ms. Ron. Teka, yun dun muna sa, ano nga yun, yung Sa second, formula. Sa formula. Yung ano po muna, kung ano yung detail na sinasabi nyo. Actually, yung pinaka nagustuhan ko, yung theme of the whole movie na about authenticity, about yung kung ano ba yung totoo. Kasi parang lahat tayo ngayon, dahil usong-uso siguro yung fake news and everything, I don't know. At saka yung social media, posters lahat. Alters. Check! Explain ko muna para matuwa kayo. Ang alter, parang gagawa ka ng alter account, alter ego account sa Twitter. Tapos, alam mo na, yung mga background, kaya gumagawa niya para sa Charot. Just go, Si Von meron. Kung wala akong alter, try ka. Ayun, so sa gitna ng mga alters. Meron na siyang native. Parang importante kasi na lahat tayo, tanungin natin, ano ba yung totoo sa atin, di ba? And dun sa characters ng tatlo, kay Joko, kay Zoe, and kay Madam Sasha, kumbaga parang yun din yung question na napopose sa sarili nila na what is the authentic dun sa loob nila, di ba? About the formula. Pwede ba ikaw po? Siguro po, dito po kasi, di ba pag, yun nga, sinasabi, formula, ganyan, dito po, meron po tayong Sasha Imperial character na sobrang nagbabago at sobrang laking factor towards dun sa journey ng dalawa nating characters. Kasi di ba normally, sinasabi nga pag rom-com, boy meets girl, ganyan, laging silang dalawa. But dito kasi, actually, na at the same time, feeling ko naging challenge din po sa amin ni Miss Rona is paano nga i-infuse ang character nitong kay Miss Chris Aquino. Paano niya matitrigger at mababago itong journey nitong lovers, nitong Zoe and Joko characters natin. So, I think what makes this different is that eto, love story to ng tatlo. Diba? Ang aanuhin natin dito is, when it comes to Sasha, diba, parang paano siya naging factor dito sa development po ng love story ni Joko at ni Zoe. Tapos, in terms of ano po yung sobrang naka-endear sa amin dito sa project na to, nag-agree po kay Miss Rona dun sa ang dami ng bashers, ganyan, and 'di ba sa mundo ngayon na lahat filtered, 'di ba? And ang dami-daming ini-edit at ang bago tayo makapag-post talaga namang sobrang daming app na dinaanan, 'di ba? Pero ganung, 'di ba? 'Di ba? Parang ganung katapang ka ba na harapin yung katotohanan, 'di ba? Parang yun po kasi yung
yung parang theme nung movie namin. At the same time, syempre, ito naman po ay aaminin ko, talagang endear na endear ako sa pagka-gay ni Joshua. Kasi ang ano po sa kanya is, paano niya kaya ipoportray? So, yun po yung talagang ini-imagine namin na kasi diba, paano niya kaya gagawin iba? Itong pagpoportray ng gay, diba? Lumambot lang ba? Sa pananalita lang ba? Pero hindi. Habang napapanood po namin ako po personally, habang nakikita ko paano ginagawa ni Joshua, mas na-inspire din tuloy ako na nakakatuwa naman kasi game na game siya, ganyan. Tapos, sorry, ang dami kong sinabi. Pero hindi kasi si Miss Julia din kasi, sa totoo lang, sobrang tuwan-tuwa ako sa pagkabaliw niya dito. Ngayon ko lang siya nakitang ganito dito. So parang sabi ko, ay, nakakaaliw naman sila. So, yun po, aliw na aliw po ako. Yun po talaga yung kinapitan ko po dito po. Direct. Ako po, unahin ko na yung detail kasi doon siya nag-tail. Yun talaga din. Ako talaga yung pag ini-imagine ko yung first day na hirap kaming palabasin yung pagkabaliw ni Julia, yung pagka Becky nito ni Joshua na nung una parang hindi namin alam kung convinced ba kami o hindi. Tapos yung pagka-power ni Madam with a Heart. Ngayon parang looking back, parang sobra akong kinikilig at natutuwa kung paano namin siya na-develop. So yung mga details na yun actually sobrang nakakatawa. With the formula, ako po kasi tulad nitong pelikula na to, hindi siya dalawang tao lang na in love. So, medyo different na different na yung kwento sa mga normal na love story. But more importantly, kung sumunod man siya sa kung anong formula or hindi sumunod, ang pinaka-trinay po namin i-achieve kasi dito is mabuo at sabihin man natin, parang ma-redeem yung mga characters. So, kumbaga, kung ano man yung dinaanan nila, it is para mabuo yung kanilang experience for them as characters and for us as audience. Yun po. Siguro my last question is, dun po sa pelikula, considering ang tanong ko last is, yung una yung formula, siguro yung particular lines do you think the characters, each of the three, was difficult to deliver? Alin yung pinakamahirap bitawan for the characters? Yung parang, ang hirap i-memorize? Or were they also given freedom to change the lines? Actually po, pag may script kami, tapos lalo na kapag critical yung eksena, nagre-read kami, ganyan. Pinag-uusapan namin, masasabi ba yun ng character mo? Kaya mo ba yung sabihin as Zoe, Joko, or Sasha? Dahil nga nakaka-collaborate mo sila, kaya nilang sabihin na, direct parang ito, hindi ito sasabihin. Pag hindi sila nag-agree at ako disagree, kailangan kong ipaintindi. So, nagmi-meet naman kami. So, minsan nananalo sila, minsan ako yung nananalo. So, basically, kung ayaw mo sabihin yan, sabihin mo sa akin bakit. Kinikilala mo yun. Oo. So, kumbaga, kaya ko po sinasabi na collaborative siya. Direct, aling part ng film? Yung pinaka dapat na, kumbaga, dahil ako, I love the writers because I appreciate the lines delivered and how the lines also transition to your story, yung mismo conflict to the resolution. Aling eksena? Yung mga parts na yun naman usually come at the end. Tapos, sa akin po yung mga pinaka so far na antig yung puso ko. Yung mga latter parts wherein may revelation. Tsaka kung saan natuto magpatawad ang yung mga characters natin. Kasi ayoko isabihin. Yes, nandun kung una. Kasi magkakaroon tayo ng vlog con after.
after ng playdate, diba? Tapos doon natin pag-usapan Yung lahat. mismo eksena. Okay. Sorry, Mami Jo. Catch tayo dyan. Maraming salamat. Meron ka ba bang additional question, Mami Jo? Wala na. Ito. Meron pa akong question. Ay, may follow-up lang si question Biggs. pa ako. Kay Direk, if you have love advice para sa Josh Lia at kay Chris, ano ito? Baka di nila tanggapin. Ano ba? Bakit naman? Pwede bang ano na lang, in general? Hindi ko dapat tanggapin. May kay Chris, may kay Josh, may Ikaw ha? love. Hindi kasi yung naiisip ko lang naman kasi diba, yun naman yung laging gusto natin, magmahal ng totoo. Kasi pag hindi ka rin namang totoong mahal, hindi rin naman masarap. Diba? Yun, so sa pareho, magmahal ng totoo. At makahanap sana kayo ng minamahal kayo ng totoo. Yun. Parang may meaning yung totoo. Parang yun lang din naman yung hanap din natin, Biggs. Diba? Hindi, diba? Ikaw, hanap mo din. Hanap mo ba yung, oo. Sarap ang gusto niya. Ayun na. Sige, magmahal ng totoo at masarap. Tama, Ano oo. ba yun? Sige, may sabihin si Wilbur. Ano yun? Direct Giselle, meron lang i-verify, yung character description naman ni Chris dito, digital na yung Digital. Hindi naman siya yung tipong outrageously demanding, Hindi. siya, Yan yung hindi unang-una namin pinag-usapan ni Chris. Okay. Kasi parang, Just to feed my curiosity. Ha? Just to feed my curiosity. Hindi siya yung tipong stricto naman dito. Hindi. Professional siya kung professional. Pero hindi siya yung parang military, hindi siya ganun. So nakalayo siya from Miranda Priestley. Yes, hindi siya Miranda Priestley. Lagi nga sinasabi, pero as in day one pa lang nag-usap na kami, hindi ka Miranda Priestley. Okay. Yun talaga. Just to feed my curiosity. Thank you, John. Is it fed? Direct last na, Yes po. sorry, hirit pa ako. Yes po, Mami. Talaga Ang sarap sa'yo, mo kasing Direk. tanungin. Para sa'yo, Ang sarap Direk. mo kasing Opo. tanungin. Aling part ng eksena yung ikaw, which is your Ako. signature. Very you. Naku, hindi ko pa nga alam kung ano signature ko, Mami Jo. Malay mo, alam mo. Baka ano dapat i-share. kayo magsabi sa akin. Baka dapat ma-distinguish siya ng mga nakapanood ng dalo na, ay, Giselle Andres to, yung ganito. O, aabangan natin yan. Ako. Hindi ko pa sagot, Mami Jo. Feeling ko tayo makakapagsabi niyan pag napanood natin sa Payment no, Bix. May puso. Ay, actually, Yan. di man naabutan yung opening namin kanina, nabanggit ko yan, yung may heart, oo. Pero, okay lang yun. Ito naman si Jude naman. Hindi, scene kasi yung tinatanong ni Mami Jo. Pero yun nga, yung sinabi ko kanina, ang gusto ko lang naman lagi ay, shit, pag hindi pala ako nakatulog, lumalabas yung kapaliwan ko. Gusto ko lang naman lagi talaga sa bawat pelikulang ginagawa ko. Yun nga, yung sana pagpasok nyo, nakaka-relate kayo kahit hindi kayo millennial, kahit ano. So, baka puso nga yun, Mami Jo. Relatability, sure. Yan, si Jude makaka-relate. Mahal ka kasi ni Bix, bantay na bantay ka niya. Thank you. Ay, may tanong pa ako para sa Sige. May tanong ako. Nakagawa ng mic gano'n. Kaya dito mo na kay Jude, Bix. I'm curious kasi you have a third character which is Chris, di ba? I'm not sure if you've watched Set It Up sa Netflix. Di Yeah. pa. Ang yung dalawang characters kasi they set up yung dalawa nilang bosses para para maging sila at makatakas sila sa mga trabaho nila. In fairness, nung in development to at tsaka nauna, parang nauna yata kami. Nakapag-release na kami ng trailer. Tapos, hindi ko pa siya napapanood actually. Pero nakita ko lang yung poster, may dalang hawak na box, di ba? Yun lang. Pero, hindi ko pa napapanood. So, yun naman, original naman nila yun. No, it's not a question of original or not, or you copied it. Parang, what I'm trying to get is, Nagrarally ka? ang character ba ni Chris ay parang character, yun nga lang, hindi mo kasi Yun nga napanood. eh. Kasi medyo hindi man Tama, mas matindi pa rin yung kasi Miranda si Jude. Priestley eh. Compared sa character ni this is the Liu na character. Sige, panoorin ko na lang muna. Ayun na. Sa'yo Yan na. ang Bix. Para sa mga writers po, di ba po parang naka-work nyo si Julia for Love to Alam ko na, Last? si Miss Rona ko. Ano yung, paano nyo tiniyak na may iba si Julia as Chloe na ngayon na as Zoe?
Magkatulog yung name, pero hindi ba talaga? And how does it feel to be working or to write for Julia? Kasi as Chloe, ano siya kasi, medyo broken, pain. So, I mean, actually, medyo ganun din naman ang slight. Can I say that? Oo. Ayun. Kumbaga parang sobra kasi siya doon. Kumbaga parang doon sa medyo hindi siya masyadong humorous. Hindi siya, medyo siya, straight A student. Parang ganun siya doon as Chloe. Yun. So parang doon, kumbaga eventually, nung nahanap na lang niya yung love, medyo doon na lang siya nagkaroon ng nag-loosen up. Oo. Dito naman kasi parang, dito sobrang, aggressive. Ayun, aggressive siya. Pwede ko masabayan. Kasi precisely, ganun yung character niya sa A Love to Last. At ang nakikita natin na Julia ay sobrang, binasag ko talaga siya. Kaya hirap na hirap siya nung una. Kasi hindi pa natin siya nakikita yung talagang, medyo lokaret. Oo. So, yun. So, consciously talaga nung binuo ko yung character. Kasi, medyo malapit nga. Sabihin natin yung backstory, medyo malapit. Yung execution, yung inano ko talaga, conscious akong ilayo. Pero alin ang nagustuhan mo? Yung character ni Chloe o character ni Zoe? Saan ka mas nakaka-relate? Sa true lang. Saan ka mas nakaka-relate? Hindi, parang pareho naman kasi every character. Kasi kalabawa katulad nito. Ako, bawal yung... Nagsusulat din ako for another soap na, na siya rin. Nostalgia. Oo. Kumbaga dito, ibang-iba din na Julia, yung character. So actually, nakakatuwa siyang panoorin na mag-transform from one character to another. Yun yung joy of writing for an actress na siya yung artista lagi. Yun. Thank you. Challenge sa kanya, no? Iba-iba yun siya. Maraming salamat. At syempre, ang last set of questions ay manggagaling kay Antoinette Ramos. Ayan, paabot naman kay Antoinette. Sa motivation classes niyo po ba, mas marami yung ideas na nag-agree talaga kayo or yung nagka-clash? Sa revision process. Tinginan mo. Medyo na-refresh sila dun sa mga nangyari. Ano yung kailangan namin ibalik ang mga nakaraan? Mas marami ba nag-agree or nagka-clash? I think healthy disagreement, healthy discussion na nag-e-end din naman sa agreement. So yun. Mas marami ba? Parang hindi naman. Kasi once na-agree na namin yung pinaka-flow ng pelikula, parang pinupush na lang namin how to achieve it sa revisions. And kay Miss Christine, since fourth nyo na po ito na rom-com and screenplay, di ba? Kino-consider niyo po ba yung sarili nyo na funny person talaga in real life? Sorry, ito ba? Ano ba? Kino-consider Funny ka daw ba? Hindi ko po masabi. Or nagiging outlet ba? Gusto mo ako magsabi? Kasi ano ko nasasabi yun? Actually, sa sarili ko. Sinasabi ko, hirap sagutin para sa sarili. Or baka nagiging outlet may pagsusulat para ilabas kung sino yung talagang yung alam mo yun, yung inner self, authentic self mo. Am I funny? Are you funny? Hindi, funny talaga siya. Sabi ko nga parang sa totoo lang, sa tingin ko hindi ako ganito ka-funny. May funny ako, pero kapag sinabayan ni Christine, parang tapos sige, pagkikitain na lang namin. So I think she's funnier. She's so funny. Parang baliw po talaga ako. Minsan kinokontrol niya na po ako. Christine, pang na to. Sabi niya, sobra na to. Ganun po. Hindi ko alam kung funny, pero baka lukaret. Lukaret pala, sorry. Thank you. Thank you, Adel. Pero bago ang lahat, at this point, Direct Giselle, as bilang nagkaroon ng mga projects like Loving Tandem, I Love You Hater, to your position now, at gaano ba ka-grateful ang isang Giselle Andres? Grabe. Parang, di ba, parang pag nagtatrabaho ka, hindi mo alam kung dadating pa ba itong
tong opportunity na to, or hindi, pero work ka lang, tapos yung pala na-appreciate ka. So, grabe yung gratitude ko to Star Cinema, to Inang, to Menzel, to our creative managers, kahit kay Tita Malu before. Sobra pa akong thankful na binigyan nila ako ng break. Dahil ang gusto ko lang naman talaga magkwento. Ba't ka tawa-tawa, El? Kala mo kakanta na naman ako. Hindi ako seriously. Yun, sobrang akong grateful and happy. Ayan, maraming salamat. Dahil dyan, imbitahan at pasalamatan na natin ang ating mga nakasamang vloggers this afternoon. Simulan natin kay Miss Rona. Hi, salamat po for being here at sana supportahan niyo po yung movie na I Love You Hater. Miss Christine! Thank you po sa time, sa questions, and sa interest po. At maraming salamat po. Yun po, I Love You Haters sa July 11 na po. And of course, Giselle and Yung follow start pa lang. Then thank you lalo na sa mga lagi kong nakikita. Yan o, sila lagi. Even nung loving. Parang ang ganda pala pag ganito, mas relaxed. Wala tayong parapo. Check! Oh no, you didn't. So yun. Hindi pa pasalamat ako na bibigay po kayo sa amin ng oras para makilala pa lalo yung pelikula, and salamat din po sa pagpapakalat ng kind words para sa amin, and inaanayahan ko po kayo na manood sa July 11 na po. I Love You Hater. Yay! Dahil dyan isang group version muna ng ating mga writers and Miss Giselle. Tayo po tayo.